Ma. Ano ka naman, Mapunta ka Georgette? ning school sa aga? Maano ako doon? Ano namang kapataran ang ginibo ninyo? Kabali si Ana sa slogan making. Pitaram sa imo? Tami ka mo ng gatararam. Ahain pati na slogan making ng tanong ko daw. Tabaad ka sa subgad na naman niya para giribo ninyo. Sabi mo. Ano kaninto? Ikaw pakialamera ka daw. Agudoy. Maho. Ano to? Panatilihin ang kalusugan, si mama ay iwasan. Sabi na, mahal mo na bagbasahon yan, mami manok maato. Panatilihing malusog ang pangangatawan, lutuon ang manok na nalaog maski buko nyo man. Ang kalikasan ay kayamanan, iwasan si mama kapag apartaram. Huwag pabayaan ang kalikasan, lalo na ang mga labahan. Tas si mama, may na naman yan ning turong ning taram. Madyag taara mo. Huwag magtapo ng basura kahit saan, aban-aban na hugasan ang mga hugasan. Aram nyo, Ana, Georgette, mi ko aram kung siin ako nagkamali ng pagpadakuro sa inyo na mga buli ni ina nyo. Ano to, Ana, ha? Slogan making to? Bigay pa eskwela ka mo, puro kapatalan ang para tupag ninyo. Kung kunin to man sana ang nasusudan ninyo, pangag-arasawan na sana ka mo. Taiso man sanang doon ang punta ninyo, ha? Tami ka mo nasusudan sa eskwelahan, buli ni ina niya. Sige, pagtigbakan ka mo. Pag tigsado ka mo ning kutsilyo, tigbak kung tigbak.